linunod nila ako. Talagang gumaganyan talaga ako sa tubig na mawawalan ako ng hininga. Kung mamamatay, parang mamamatay na ako, talagang pinurusa ko na sila. Pinurusa ko sila pataas, makalayo lang ako. Papatay na talaga ako, lalaki nila. Ano, pagka wala ko ng malay, kala ko katapusan ko na yun. Tsaka naisip ko may iwan akong pamilya. Kahit may mga sakit kayong pinado sa ulo ko, nagtatrabaho pa ako eh. May ibang may pumapakain sa mag-ina ko. Balisa at hindi maalis sa isipan ng magkapatid na JP at Kenneth Marcaida ang bangungot ng pambubugbog na kanilang naranasan. Kwento ng magkapatid, nag-ugat ang lahat sa pangtitrip ng grupo ng kalalakihan na nag-iinuman sa tabing ilog na hindi kalaunan ay humantong sa pambubugbog na halos muntik na umanong kumitil sa kanilang buhay. Nung pauwi na ako, dumating yung utol ko, tinawag ako na wag na daw ako maglakad pa uwi. Antig ulo kaninda paano ta nasigya po ako doon sa sa salog. Tinatawanan pa nila ako. Lahat sila tumatawa. Sabi ko, nang titrip ata yung mga tao doon na nag-iinom. Sabi ni utol, ano nga yan, tanang titrip ka mo kay, sa tugang ko nga ya. May nagtulog sa kuya, ma'am. Ring ka ni. Tapos pupusakan akong gapo, nakailag ako. Susuntok lang, hindi ko nailagan. Tapos pagpalo ng kawayan. Doon ang pagkadismayo ko, yung palo ng kawayan. May impact, malakas eh. Si JP natutulungan sana ang kapatid ay nahila at nabugbog din umano. Kinukursunada daw siya. Tinanong ko naman sila, bakit sabi ko naman kinukursunada niyo yung kapatid ko? Anong problema niyo sa kapatid ko? Ba't yung pinagtitripan? Ano pinagsasabi mo? Nagiinuman na kami dito ah! Ano pinagsasabi dito? Kaya patagaya! Kaya mga tol! Hindi ako tatagay! Lumusog na sila. Bago man ako makaabot dun sa kapatid ko, na na siya ng bato, tapos yung kawayan, na siya, plakda na siya. Plakda na siya talaga. Yung pinalo siya ng kawayan. Pag ako nakaabot dun sa bumabanat sa kapatid ko, ako na yung pinagano ng 5. Pagkasuntok sa akin, may tumulak pa, kaya nakatapon ako dun sa may tubig. Kaya tumawak ko naman ito sa bato. Doon ako nila pinagbubugbog sa sinanong bato. Kung hindi lang talaga ako nakaalis, patay talaga ako dun sa tubig. Kasi nawawalan ako ng hininga, linunod nila ako. Talagang gumaganyan talaga ako sa tubig na mawawalan ako ng hininga. Ang lalaki, kinaganyan talaga ako sa ulo. Ano pa, may nakasuntok. Ito talagang naramdaman ko na parang sabi ko, malangsa na yung tumutulo. May nagsusuntok basta ma'am, may sumusuntok. May sakal, may bato. Talagang papatay na talaga ako, lalaki nila. Siguro gaganyan ang ganyan ako sa ilalim. Hindi ko na sila natingin kasi yung pag takbo ko, patras. Nag-ano pa nga ako sa tubig, akala ko abutan pa nga ako nila eh. Dahil sa natamo umanong pambubugbog, ay nawala ng malay si Kenneth. Pero hindi pa rin umano huminto ang grupo. Daming dugo nito. Tapos pagka dismayo ko, nagising ako. Yung si Berning Dalit nasa nasa uluan. Pagka ko gising. Tinignan ko siya. Ngayon gising ka na? Gusto mo patayin kita? Matindi ang natamong sugat at pinsala sa katawan ng magkapatid. Kaya sila ay kinailangang isugod sa ospital para magamot. Ang kanilang ina na si Elizabeth Marcaida ay labis ang pag-aalala sa mga anak. At dito, napagpasyahan niyang lumapit sa programa. Nagpunta po ako dito sa opisina ng Tabang Ora mismo para mabigyan po ng katarungan yung pambubugbog sa 2 ko pong anak. Anong gusto mong sabihin dun sa kalalakihan na bumugbog po dito sa 2 mong anak? Ang gusto ko, magkaayos lang kami sa barangay. Opo. Tapos mapapunta kami sa pag-uusap na magbabayad sila ng mga danyos nila.
Yung araw na hindi ako nakatrabaho, yung araw din na hindi nakatrabaho yung mga anak ko. Sa ngayon, ma'am, ano po yung gusto mong mangyari dito? Ang sa ganun po, sir, kasi ayaw nilang magbayad sa mga danyos nila, edi tutuloy ko na lang po ang kaso. So, masasampa po ako ng kaso laban sa kanila po para makulong na lang sila. Para sagutin ang reklamo, makakausap natin sa kabilang linya ang isa sa mga inirereklamo. Ito si Jose Andes Jr. Ang gusto ko lang naman po sana, yung magkaayos, hindi yung yung patas na laban po, hindi po yung puro kami po yung may kasalanan. Kasi po, may kasalanan din po sila. Ito mga kaaksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono natin si Police Master Sergeant Angelo Ariola, ang investigator ng Pilar Municipal Police Station. Maaari na po bang magsampa ng formal na kaso itong... I-turn over po dito sa amin para kami na po ang kumuha ng affidavit ng mga witnesses and then magpapile na lang po kami sa prosecutor. Ora mismong kumilos ang aming team upang samahan sila sa tanggapan ng Barangay Malbog, Pilar, Sorsogon upang maipatawag ang 5 kalalakihan na salarin umano sa nangyaring pananakit. Isa lang ang naglakas loob na kausapin ang mag-ina. Pero imbis na magkasundo ang dalawang panig, walang nangyaring pagkakaayos. Si Nanay Elizabeth, buo ang desisyon na magsampa ng kaso sa mga kalalakihan na bumugbog sa kanyang mga anak. Gaano ka, ma'am, ka-desididong magkaso? 100% desidido lang ako para makamit lang ang hustisya ng mga anak ko. Yung perwisyong ginawa nila sa anak ko, magkakaso na ako sa pulis. Bilang isang ina, hindi ka man pwede makapagpabaya sa mga anak mo. At pinalaki ko nga yan, ma'am, na halos langaw tsaka ang lamok. Hindi ko yan kagat. Tas ganyanin lang nila. Nakapanayam din ng aming team sina Jerlina at Frauline, ang mga saksi sa gulo ng mga kalalakihan. At dito rin namin napag-alaman na sila ang umawat sa grupo upang makaligtas ang magkapatid. Ako po, nakita ko po, si Kenneth po, kala namin patay na. Yung duguan na po, hinila namin. Ako, hinihila ko na po si Ipe, si JP po. Tinutulungan namin kasi duguan na po. Nagmamakawa na nga po, sigilan na nila. Kaso nga, ganun nga, sige-sige pa rin sila. Narinig ko rin yun, nabanta nila na papatayin daw si Kenneth. Makita ko, nakadapa na, binubugbog, maraming nagbubugbog. Tapos, wala nang siyang malay, may sumusuntok, pinapalo pa sa ulo. Gantong kalaking kawayan, tukaba. Paglapit ko doon, linulunod na siya, sinusuntok, linulun. Pag angat niya na siya, alis sa tubig, eto, putok na to, ang laki ng tama dito. Tapos panay pa ang suntok. Sabi ko, tama na sabi ko, anong ginawa niyo? 5 katao yung nakita kong bumubugbog. Tapos nung sabi ko, tama na kako. Yung isa, nakihihilang pa sa akin eh. Sabi ko, tama na, gusto pa humampas. Akala ko nga, patay na yan eh. Yung dinatnang ko doon. Eh wala nang mali, hinahampas pa sa ulo eh. May bumubugbog pa. Nung tas ginaganyan pa sa ulo, hinihila-hila yung ulo. Hindi rin namin pinalagpas ang pagkakataon na puntahan ang mga tinuturong salarin. Ngunit tanging si Larry Andes lamang ulit ang aming nakapanayam. At dito, mariing itinanggi ni Larry ang mga akusasyon umano laban sa kanila. Ayon sa kanya, nagsasaya lamang sila. Ang magkapatid na Markayda umano ang nagsimula ng gulo at hindi ang kanilang grupo. Usap-usap kami ng magkapatid na mag-happy-happy. Bayaw! Siyak mo na dito! Yan pala kayo, Bayaw! Katapos kumain, bandang hapon, pauwi na kami dito. Maya-maya, biglang dumating yung GP, pababa, lasing. Nagamo ng away. Nasa kabilang ilog pa lang, nagsisigaw na. Sabi niya, sinong magaling yan? Sino bang matibay? Suntukan tayo. Maya-maya, sumunod yung kapatid. Sino magaling? Suntukan tayo! Subukan nyo ngayon kami ng utol ko. Tawid mo sa ilog kasi nakita yung mark dyan. Hinamon yung mark dyan. Tapos nung makatawid na sa ilog yung dalawa, marami daw doon nagiinuman. Siya daw ang sinigawan. Sabi ko, hindi naman kami nagsigaw. Siyang nagsigaw eh. Naghamon na sila sa amin. Nubos na kayo, pinagsisigawan na kami. Hindi nagpapigil yung magkapatid. Tumawid pa sa ilog. Habang sinasabi ng Mark dyan, halika rito, matapang ka dyan sa lugar niyo. Tumawid ka rin dito sa amin. Sabi ng Mark dyan. Tumawid nga yung dalawa. Pagdating doon sa kabilang ilog,
susuntukan na yung dalawa. Dahil dito, uminit din umano ang ulo ng isa sa kasamahan niyang si Mark Jan Auditor. Kaya nang makatawid ang magkapatid, doon na nangyari ang rambulan. Ayun na nga, magsuntukan yung Mark Jan tsaka yung Kenneth. Ako pang-awat, nag-aawat na ako. Sabi ko, wala na, tama na. Habang umaawat, pagsabay na suntukan kasi nasuntok na rin eh. Idinidiin din ni Larry Andes na pera lamang ang habol sa kanila ng pamilya Marcaida, kaya umano sila ginigipit. Huwag siyang mukhang pera, gusto niya bayaran siya eh, kahit hindi naman totoo yung mga sinasabi niya. Alam ng Diyos na wala akong ginawa. Balikwas sa nasaksihan ni Jerlina. Kasi nungalingan po. Kasi nakita-kita, laki-laki ng mata ko sa lapit ako sa kanila eh. Paano hindi siya kasama? Gusto lang po niya lumusot sa kaso para hindi na siya makulong. Sana Larry, huwag ka nang magsinungaling. Aminin mo lang yung totoo para hindi na masyadong lumala pa yung kaso mo. Hindi na nag-iba ang desisyon ng pamilya Marcaida. Kaya naman, agad silang sinamahan ng team sa tanggapan ng Pilar Municipal Police Station para sa formal na proseso ng pagsasampa ng kaso. Sa pangunguna ng investigator on case, nagtungo kami sa tanggapan ng Sorsogon Prosecutor's Office para sa pagsasampa ng kasong slight physical injury with threat para kay Kenneth at slight physical injury naman para kay JP. Ayon sa humawak sa reklamo ng magkapatid, nakadepende sa desisyon ng piskalya kung maitataas pa sa kasong attempted homicide ang kaso. Tila ba nabunutan naman ng tinik sa dibdib ang mag-iinang Marcaida nang ganap na kaming makapagsampa ng kaso. Kaya't paalala ng mga otoridad, kung iinuman ng alak, huwag hayaang maapektuhan nito ang ating pag-uugali. Dahil sa simpleng pangtitrik at pag-aamok ng away, ay maaaring sa kulungan ang bagsak.